Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. So, bago tayo magsimula, pasensyahan niyo muna tong hair ko kasi malago na siya and hindi ko alam kung paano siya style and I'm not even sure kung ano yung sunod na hairstyle kong gagawin. So, kung nanonood ka ng video na to and masyadong boring yung buhay mo, nakakakita ka ng liwanag sa pagbablog. Pero feeling mo hindi ka pa ready kasi hindi enough yung equipment na meron ka, this video is for you. Now, relax ka lang dyan because I'm about to prove to you na hindi mo kailangan ng mga expensive vlogging equipment to produce a good quality vlog. Okay, now let's move on to the basic vlogging equipment that I use. And when I say basic, it means kung ano yung madalas na meron kayo and the rest are just improvements or upgrades. Cold sweat, I was in a nightmare, searching in the dark, but I couldn't find you. First thing that we have to consider is our camera. Syempre, vlogging is the short term for video vlogging. Meaning, without camera, wala tayong video. And just like almost everyone who started vlogging, sa 250 subscribers ko, parang ang layo na nang narating ko Pero gaya nga ng sinasabi ko, it's been almost a year simula nang nag-start ako mag-vlog. And I also just started using this phone. Dito ako nagsimula. So this is iPhone 5 and wow, ganyan ang itsura niya ngayon. And I just had a chance to upgrade to this one. So yun yung camera na ginagamit ko ngayon. Pero bago nyo i-judge tong iPhone 5 ko, I'll show you my vlogs that I made using this one. One way ticket and board onto a plane and fly it straight into a black hole somewhere out in outer space, girl. Baby, it's you. After namin sa Fantasy World, sumaglit kami sa Mac Cafe Tagaytay just to have a view of the volcano. Napaka-peaceful lang tingnan, tapos parang sarap pagsanti. Ganun. I just wanna say thank you so much to Dave sa pagsama sa akin. Anyway, I really did enjoy the two amusement parks na pinuntahan ko and kahit isa sa greatest fears ko ang heights and overthinking na baka may mangyaring accident sa mga rides na sinasakyan ko, masaya naman akong nagawa kong labanan nito. Kasi after all, you will feel that kind of happiness na nagawa mo yung mga bagay na kinakatakutan mo. Parang life natin, it's like a very long roller coaster ride. Pero ang mahalaga, we do not give up at patuloy pa rin nating hinaharap ang problema natin every single day. 130 basic, okay na? Kitang-kita dito yung this is the it's my turn. Ready na? Wait lang ba? Yeah, ready. Yes guys, so pero sorry kung hindi nyo na mahahanap sa channel ko yung mga vlogs na yun kasi naka-private na sila. Pero it's not because of the quality. Kasi base naman sa nakita nyo, ewan ko kung sa akin lang. Pero hindi naman talaga ganun kasama yung quality niya, di ba? It's just nakakringe ako sa mga vlogs ko dati, lalo na pag nagkakaroon ako ng mga unnecessary jokes. Okay, so medyo humahaba na itong pagsasalita ko dito. And let's now proceed to the camera that I use. So you can see and hear me right now through my iPhone kasi I have to show you this one. So this camera is a mirrorless camera called Fujifilm X-A3 and it belongs to X series of Fujifilm. Nirelease siya noong 2016 with its price of $600. So approximately mga nasa 30,000 siya dito sa Pilipinas. I got it last year pero yung price niya is nag-depreciate na to 18,000 sa market. Guys, medyo hahaba tayo kung gagawa ko ng in-depth review. So sa mga gustong gumawa ko ng full review of this camera, feel free to comment and gagawa ko ng separate video. Because for now, para magkaroon lang kayo ng idea, ibibigay ko sa inyo kung ano yung mga pros and cons ng camera. Number 1, just like other mirrorless camera ngayon, interchangeable lens din siya. Meaning, napapalitan yung kanyang lens. Pero pag bumili kayo, ang makukuha nyo na lens kasama ng camera is 16 to 50mm lens. So, it's a kit lens. Number 2, it uses Wi-Fi or hotspot connection para mas maging convenient sa inyo. Like, pwede nyo gawing remote yung cellphone nyo or pwedeng dun nyo mismo i-adjust yung settings, ganun. Number 3, touchscreen yung LCD niya and pwede mo siyang i-tilt hanggang 180 degrees. So, makikita mo din yung reflection mo sa camera. How could I let you leave?
First, it doesn't have a portal for external mic, meaning you can only use the built-in mic, lalo na pag nagbablog kayo sa labas. Pero kahit na built-in mic lang yung magagamit nyo, parang sobrang ganda pa rin ang quality niya, maganda pa rin naman yung pagre-record nyo sa sound. Second, maganda siyang camera for photography but not for vlogging. Kasi medyo mahina siya sa mga low light settings. Unlike sa mga vlogging camera talaga ngayon na Canon G7X, Canon M50, ganyan. Pero, doesn't mean na it's not the best for vlogging, and we have a reason to reject this camera. Una sa lahat, nagsisimula ka pa lang, and if you cannot afford to buy those good quality cameras, pwede mo naman idaan sa editing. Alam mo, we have this thing called basic color correction, color grading. So my point here is kahit ano pang camera ang gamit mo, we have to be resourceful sa kung paano natin papagandahin yung videos natin. Editing can offer lots of features to improve the quality of our vlogs. Third, hindi siya madaling mag-focus. Medyo mabagal yung autofocus feature niya, pero gaya nga ng sinasabi ko, we have to make a way like what I did to this one. Wala kayong nakikita sa hinahawakan ko because it's blurred and I had to make a way to show it. Kaya I just shot a B-roll to illustrate it better. And as you can see, mas napaganda pa yung illustration natin sa subject. So that's all for the camera, guys. Again, it doesn't matter kung anong camera ang meron ka. You just have to be resourceful kasi I just want to remind you that vlogging is mainly about the story you wanted to share and not because of having the best camera. Pero kung linaw at linaw lang din naman ang hanap ng tao, di sana yung mga time-lapse ng halaman na lang ang pinapanood nyo, di ba? Now, let's go to the microphone. I did mention na phones lang ang gamit ko for shooting my vlogs dati. And ngayon naman, hindi nalalagyan ng mic yung camera na ginagamit ko. Wala talaga akong ginamit ng mga external mic even before. And yung mga built-in mic of phones and camera lang talaga. Pero iba tayo ngayon. Now, I'm using my phone. I'm using my phone as my microphone. So, parang magre-record ka lang, kailangan mo lang gumawa ng parang mark like this. And sa editing process, papagsabayin mo sila. And you can also do the same thing sa mga phones nyo ngayon kung meron kayo. Ngayon, bakit ko to ginagawa? Kasi for me, mas okay yung microphone ng cellphone. And nang sa ganun, mas malapit yung mic, mas malakas or mas malinaw nyo naririnig yung boses ko. Tanong, Nate, paano kung wala akong ibang phone para gawing mic? Well, we have no choice. Gaya ng ginagawa ko dati, okay lang din naman na yung mga built-in mic ang gamitin mo. Ang sa akin lang, if we have an opportunity to use other thing or other phone as our mic, gamitin mo yun para sa quality. Pero kung wala talaga, gamitin mo yung built-in mic ng camera. And pag nagka-chance kang mag-upgrade, edi mas maganda. Okay, lightings tayo. Para sa akin, the best pa rin talaga natural light. Kasi parang mas nagiging natural yung light natin. I mean, di ba, like sa ibang lightings natin, like ring light, kagaya ng ginagamit ko ngayon, halatang artificial yung light. And medyo sharp din pag tumatama yung liwanag sa atin. So, parang mas preference ko pa rin talaga yung natural light. Maliban na lang kung may budget ka talaga and you can afford to buy studio or umbrella lightings. So, yung ring light na ginagamit ko ngayon, nabili ko siya sa Shopee. And nga pala guys, halos lahat ng mga gamit ko, nabili ko lang sa Shopee at Lazada. And sobrang affordable nila. Tapos, parang wala sa kanilang lumampas na 1,000. Well, syempre, maliban dito sa camera. It's a 10-inch ring light with 2.1 meter tripod. And nagkakahalaga siya ng 650 nung binili ko. Pero nung chinek ko ulit yung price niya sa Shopee, 497 na lang siya. 497. From 650 to 497. Sobrang nakakapagsisi pero wala na tayong magagawa. Nabili ko na yun. I-deliver na din. For those who wanna know kung saan store ko siya nabili, ilalagay ko na lang yung link niya dun sa description box. Anyway, so far maganda naman yung quality niya. And feeling ko nagpamahalang dito yung tripod kasi sobrang sturdy niya and halatang matibay siya. Pero kung gusto niyo makamura, I suggest na bumili kayo ng magkahiwalay. Like, bilhin niyo ng magkahiwalay yung tripod at ring light. Now, tripods naman tayo. If there's one thing about vlogging na pwede mo munang i-postpone yung pagbili, yun ay ang tripods. Bakit? Kasi kung wala ka pa talagang pera, meron ka namang tripod na lagi mong daladala. At yun ay ang ating mga rehiwagang palad. Pwede mo rin naman ipatong lang kung saan-saan yung camera mo kapag magsisit down filming ka. I'm not saying na hindi siya importante ha. What I mean is you cannot use wala akong tripod reason for you not to start vlogging. Pero bago pa humaba ang usapan to, ipapakita ko muna sa inyo kung ano yung mga tripods ko. So, ang unang tripod ko is this Gorilla or Octopus stand tripod. Nagkakahalaga lang siya ng 80 to 100 pesos sa Shopee. This is good kapag gusto mo siyang isabit sa kung ano-anong bagay kasi nabibend yung arms niya and may grips din siya na rubber. Ang downside lang nito is mahirap siyang i-assemble minsan, lalo na sa mga flat surfaces kasi nga nabibend siya so hindi talaga pantay minsan yung ano niya and kailangan pa siyang ayusin. Sa wala siyang ball head so mahirap i-tilt yung camera niya kapag humahanap ka ng nice angle. Now, my second tripod is this, a lower tripod. And sobrang ganda niya. And binili ko lang siya kasi nga walang ball head yung
nauna kong tripod. Pero guys, I must say na this tripod is one of the best tripods. Kasi base na rin sa mga napapanood kong reviews, and as what you can see na rin, ang ganda ng style niya. Hindi siya ganun kabigat, and mafe-feel mo talaga na original siya. Isa pa, extendable yung arms niya. Kagaya nito. Ang ganda, diba? Kaya sobrang saya ko lang for this tripod. At saka isa pa, hindi mo na kailangan iikot yung camera mo while attaching it to the tripod. Kasi nga, pwedeng ito na lang ang igalaw mo, yung screw dito. So, mas may iwasan mo yung pagka-accident or pagkabagsak ng camera or phone mo kapag ginagamit mo tong tripod na to. Pwede kong i-remove yung ball head niya sa mismong body and ilipat sa aking Gorilla Pad. I got it for 650 pesos sa Lazada. And oo, medyo mahal siya compared sa ibang tripod. Pero I can say na reasonable naman yung price niya for its function. The third tripod that I have is yung tripod na ginagamit ko ngayon din sa camera. And it's a Yuntang Bluetooth 2-in-1 monopod tripod. Pero hindi ko siya binili for its Bluetooth connection feature ha. Kasi hindi ko rin naman halos ginagamit yung remote na yun. Actually, for phone talaga siya. Pero yan pa din yung binili ko. Kasi nakita ko sa description na kaya naman niya i-support yung bigat ng camera ko. And pagdating natakot ako kasi baka hindi siya sturdy and baka bumagsak yung camera. Pero hindi. Kayang-kaya niyang i-support and hindi ako nagkamali kasi wala akong naging problem sa kanya. Mas nagustuhan ko pa siya lalo kasi mas konti yung na-occupy niyang space para lang tumayo. So now, ginagamit ko siya for phone and camera. And nakakahalaga siya ng 350 pesos. So sabay ko silang binili nung ring light. So that's it guys. Again, if you wanna start vlogging and if you feel na parang hindi ka pa ready kasi kulang pa yung mga equipment mo, magsimula ka pa rin. Actually, I suggest na you should start nang hindi ka pa ready. Kasi vlogging is a continuous learning and you will be ready along the way. Gawa lang ng gawa kasi every time na gumagawa ka, nag-i-improve ka lalo. Huwag mo isipin yung mga bagay na wala ka. Instead, use the things that you have right now. Kailangan mo lang maging resourceful kasi balang araw, I declare na magkakaroon ka rin ng mga bagay na hinahangad mo or kung gusto mo. That's it for today and bye-bye. So what do I do? What do I do? Lucky me.